Hi, I'm Teacher Froy and welcome to my channel. Ngayong hapon ang pag-uusapan po natin ay 10 suggested research topics for teachers. Ang ilan po sa mga sinama ko dito sa aking listahan ay lumabas sa aking mga recommendations nang natapos ko ang aking thesis entitled Working Conditions and Turnover Intentions of Teachers in the Small Public Junior High Schools of Baguio City. Nagpapasalamat ako kasi although yung aking course was Master of Arts in Social Studies, um, wala namang nagsabi sa akin na bakit hindi ka na lang mag-take ng gender studies or culture studies. Nagpapasalamat ako kasi sinuportahan yung aking research topic and sobra talaga akong na-encourage. Interesado kasi talaga ako sa mga topics na may kinalaman sa mga teachers. Siyempre, ito yung profession natin eh. Parang nakikita kasi natin maraming problema. Pero nare-research ba? May nagre-research ba sa mga issues natin na ito, sa mga concerns na ito ng mga teachers? So yung mga kasama sa listahan na ito, lumabas nga sa recommendations ng aking thesis at yung iba naman ay sumagi sa aking isipan at kinonsider ko na i-take din para i-research pero hindi ko pa nagagawa. At sana kung meron mang iba sa inyo na medyo mabuhay yung kanilang interest sa mga topics na ito, mas maganda na naman. So sana meron kayong makuha dito sa video natin ngayong araw. Simulan na po natin. Number one, a time use analysis of Filipino public school teachers' working time. Actually, meron po ako friend, pareho pang research advisor na nagtitake ng ganitong study. Natapos na niya yung proposal, pero siguro naghihintay siya ng momentum ulit para makasulat. Pero sana mas marami pang teachers ang mag-conduct ng parehong study kasi siya magfo-focus lang muna siya sa kanyang school. So, kung plano niyo ring mag-take ng ganitong klase ng research, marami kayong options. Pwede kayong mag-focus sa inyong school, district, or division. At kung may makakagawa ng nationwide version ng ganitong study, wow, di ba? Yun nga lang, medyo matrabaho ang mga time use research types. Ilan sa mga research questions na pwede ninyong isama sa inyong study, suggested lang naman ay ito. On average, what is the teacher's actual teaching hours based on their teaching load? Well, meron tayong Civil Service Commission Resolution number 080096 issued in 2008. Meron din tayong DepEd Memorandum number 291 Series 2008 at DepEd Order number 16 Series 2009 na may specific instructions patungkol sa ang mga teachers ay hindi exempted sa 8-hour workday in government pero dapat mag-render tayo ng 6 hours of actual teaching per day. 6 hours actual teaching per day. So, well, just to give a background din siguro sa inyong study, no? I-profile nyo rin yung inyong mga magiging participants by, uh, you know, giving this data. On average, ano nga ba ang actual teaching hours ng mga teachers in your chosen locality? And also, on average, how much time do teachers spend for lesson preparation, from lesson planning to IM or instructional materials making, quiz or test preparations, and other teaching-related tasks in a day? On average, how much time do teachers spend for checking and recording students' outputs? And aside from teaching, in what other duties and responsibilities do teachers spend their official working time? On average, how much time do teachers spend for their non-teaching related tasks? And on average, how much time do teachers spend to finish all their work beyond their official work hours? Kung baga sa question number 6, gaano kadalas mag-overtime ang mga teachers and on average, mga ilang oras yung ini-spend nila longer sa school nila para matapos pa yung ibang tasks nila. Yung eventually, syempre, though try natin hindi maging biased sa study natin, di ba? Yung 6 hours na actual teaching in a day, um, and yung 2 hours na wala tayong student contact, enough na ba yung 2 hours in a day para magawa pa natin yung iba na responsibility? Yan yung mga ilan sa mga matitingnan mo kung gusto mo kuhanin yung study. Number 2, learners' reading and writing activities vis-a-vis teacher's time for checking. Ito may kaugnayan siya dun sa number 1 kanina. Pero dito, mas magpo-focus ka naman sa time use analysis on teachers' actual teaching time and time to check students' written outputs. No? Mas magiging specific lang siya, wherein, ito, isasama mo lang, on average, what is the teacher's actual teaching hours based on their teaching load ulit nun sa napili.
on average, how much time do teachers spend in checking and giving feedback on their students' outputs? Do'n kasi sa number one kanina, titingnan mo rin 'di ba yung kung ilang oras yung nagagamit ng teacher sa pagche-check ng mga student outputs, pero dito mas tututukan mo na yung written outputs lang. Bakit kasi 'di ba parang yun nga nung nag-score ang Philippines ng mababa sa PISA, sa reading, um, naging napakalaking issue niya, maraming mga debates, maraming mga argument. Pero ito yung ilan sa mga topics na talagang nagkaroon ako ng interest kasi ako, based on my experience, I'm an Araling Palipunan na teacher and, isang school year ko lang triny bago nag-pandemic, triny kong um, require sa mga students ko ng reflection papers. Although yes, essays are part na lagi. Pero yung mga written activities pa sana, mas mahuhulma yung kakayahan ng mga bata na magsulat, na mag-present ng argument, mag-research, no? It really takes time para basahin yan ng teacher. Wherein, i-check mo yung ang grammar, yung thought, no? Yung technical writing nila, no? So, usually ginagawa ito sa language teaching, pero sa ibang mga subject, katulad ng science, may investigatory project sila, nagre-research sila doon. Sa AP, di ba dapat nagpapa-research din tayo sa AP? Ang mas ifo-focus sana ng topic na ito, yung sa 8 hours natin, na ang required ay 6 hours yung ating actual teaching time. 2 hours lang ibig sabihin ang matitira for preparation or checking. Is that enough? Is that enough? So, how much time do we actually spend in checking our students' outputs, and in particular dito sa ating written outputs? Kasi 'di ba, basic skill sa atin yung literacy, 'di ba? Yun nga sa ating COT or classroom observation tool, isa sa mga indicators doon ay nasasapul natin ang development ng literacy skill ng mga estudyante natin. Pero yung development at yung paghuhulma talaga ng literacy skill ng students natin, hindi lang yan one time, big time eh. Hindi lang yan one shot. Kailangan talaga tinututukan yan. Kailangan talaga binabasa mo nila, nagko-comment ka doon, no? Um, yun nga, yung sa workload natin, natututukan ba natin yung mga ganitong bagay? Nape-prepare ba natin yung mga students natin sa mga mas complex na activities and requirements na gagawin nila pagtungtong nila ng high school or pagtungtong college, 'di ba? So dito sa suggested topic na ito, hindi ako naglagay ng particular, sabihin nating grade level. So kung elementary teacher ka, siguro pwedeng ilagay mo doon elementary learners reading and writing activities, or junior high school students reading and learn and writing activities, or senior high school. So bahala na kayo. Ako kasi talaga sinusuportahan ko yung idea na dapat lahat ng mga teachers ay nagtutulungan 'no, to check yung mga students' written outputs, i-check natin yung kanilang, grammar, spelling 'no, para yung holistic learning nga 'di ba, matutunan din ng bata na yung magkaroon lang yung bata ng konsepto na yung natututunan niya sa language subject nila, ina-apply pa rin nila sa'yo kahit na AP teacher ka or science teacher ka. At ikaw din na na AP or science teacher, kahit hindi ka language teacher ay innate sa'yo o nasa sistema mo na i-check pa rin yung spelling ng mga bata, yung grammar nila, and then magkaroon din ng sense of trust yung mga bata na binabasa ni ma'am talaga yung gawa ko. Ako kasi parang minsan naiinis din ako magsa-submit yung bata sa akin ng code na kung ano-ano yung mga sinulat niya do'n. Parang minsan iniisip ko, akala ba niya hindi ko babasahin yung output niya? Only to realize na siguro may experiences din sila na niloko-loko nila yung sagot nila sa essay nila, pero chineck ni ma'am o ni sir at may score pa sila kahit na wala naman talagang sense yung sinulat niya do'n. And kahit nung high school ako, gano'n yung mga classmates ko 'no, nag-require yung teacher ko noon ng, book review. Tapos meron akong classmate na tumatawa kasi kung ano-ano ang sinulat niya do'n sa paper niya, pero meron siyang score. So you see, and now that I am a teacher myself, nakikita ko yung problem. Kaya naman kasi ako talaga based on my experience nung nag-require ako mga students ko ng activity, ako 7:00 na nandun pa ako sa school, hindi na ako para matapos ko, hindi na umuwi ko sa bahay para matapos kong i-check. So parang extra mile talaga siya sa'yo kung gusto mong makagawa ng something para matulungan yung mga bata na tama yung arrangement ng thoughts nila, yung organization ng thoughts nila, tama yung spelling nila, tama yung grammar nila, ma-improve yung technical writing nila. Extra effort talaga yun sa'yo, 'no? Pero kung paano tayo tinutulungan ng sistema na sana bigyan tayo ng sapat na oras para ma-attain yung mga ganito na hindi ka na magwo-work outside your official working time, yun yung mga ilan sa mga issues na sana maipakita natin. Although, siyempre kung mapagbigyan din naman yung kahilingan natin na, um
'Di ba lately lang ulit nandiyan si Mr. Vic Gatchalian, pino-propose ulit na bawasan yung ating workload para makagawa tayo ng ibang bagay. Sana effortan din natin kung mapagbigyan nga yung gano'n na na mabawasan nga yung workload natin, sipagin din natin ang pagtatrabaho. Ako naman naniniwala mas maraming mga teachers na masisipag pa rin naman. Iilan yung mga, um, parang nagkaroon na kasi sila ng idea na, "Yehey, nandito na tayo sa government, may work tenure na tayo." So, sana mawala yung gano'ng basta sipagin din natin. So, yung mga gusto nating i-bargain sa government or sa department, mga proposals natin 'no, to improve the system, kailangan kasi backed up by research din. Kaya mag-research tayo, mag-research. Ito yung mga ilan sa mga suggest ko sa inyo. And isa pa, how frequent do teachers give writing activities to their learners? What is the teacher's level of practice in feedback on their students' written outputs? So dito pwede kang mag-create ng um, Likert scale survey, no? Halimbawa, may statement lang na um, I check the spelling in my I check the spelling of words in my students' written outputs, or I comment on uh, I comment on the statements of my students with wrong grammar and suggest ways on how they can improve their sentence construction, mga ganyan-ganyan. And i-rate lang nila kung agree sila. Meron ding statement, for example, I return my students' output so they will be able to see my comments, etc., etc. So, kung, di ba, magkaroon lang sana ng ganong institutional practice na hindi lang mga language teachers ang gumagawa nun at hindi yung parang voluntary mo lang na teacher na ginagawa yan, kundi maging institutional practice talaga siya sa ating lahat. May team teach para mas ma-create sa mga bata yung mindset na binabasa ng teachers namin yung gawa namin. And let's see, mas matutukan pa sana yung kanilang uh, reading and writing skills no, to prepare them in a higher educational level, in our educational ladder. How do teachers manage their time in checking their learners' written outputs? Yeah. Suggested lang po yung mga yun. Number 3, Filipino public school teachers' attitude toward conducting a research. Napakaganda topic din. So, for profiling purposes, pwede mong ilagay din yung data na to na on average, how many teachers are conducting a research in a year within the span of 10 years. In your school, again, kailangan kasi mag-decide ka ng locality mo. School mo lang ba? District mo lang? Or division mo lang ba? So, ito pwedeng gawin ng both teachers or ng mga personnel natin sa ating division of. Napakagandang um, ilan sa mga research questions din ay pwedeng, what is the teacher's level of awareness of the research workflow in their division? What is the teacher's level of self-confidence toward conducting a research when they are grouped according to A. Years in service, B. Position or designation, C. Educational attainment. I mean, kung natapos na niya ang master's degree niya or PhD degree, mas nabibuild up pa ba yung kanyang self-confidence? Experience in conducting research. Number 3, what is the teacher's level of interest toward conducting research? Pwede mo ring lagyan ulit yan ng when they are grouped according to same yung apat na yun sa taas. Number 4, is there a significant relationship between the teacher's self-confidence and interest toward conducting research? And number 5, what motivates or demotivates teachers in conducting a research? Or what common challenges do teachers face in conducting? Medyo marami tong anim na to, no? So, suggested lang yung mga yan. Piliin mo na lang kung ano kaya yung mas gusto mong focus or kung may iba ka pang idadagdag. Ultimately, syempre, i-guide ka naman ng school research coordinator at ng ating mga research TWC sa division and other higher ups na may sincere desire din na tulungan ka sa topic na gusto mong i-study. Yeah, although mag-prepare ka lang if ever kailanganin mong mag-defend na bakit ganyan ang nare-research mo, bakit hindi ka na lang mag-focus dun sa iyong field of specialization, no? Um, Ewan ko kung paano nyo rin i-attack yun. Ma-explain mo rin kung ano yung main motivation mo sa pag-conduct o sa pagpili ng isang research topic talaga na gusto mo. Number 4, working conditions and coping mechanisms of teachers in, tuluyan nyo na lang yan, sa kung saan man ang pili ninyo. This is inspired again by my thesis topic. Ko sa pero yung sa akin kasi, working conditions and turnover intentions, pinagsama ko na siya. So, medyo mahirap at medyo matagal yung pinagdaanan ng proseso ng pagkumpleto ko ng
So, kung gusto niyo mag-focus lang din dito sa dalawang ito, working conditions and coping mechanism, mas maganda na naman. So, ito yung ilang mga research questions na sinagot ko sa maths ko. How do teachers describe their working conditions? So, the way na inatake ko yan ay tinanong ko yung teacher, in 3 words, how would you describe your working condition? Sasabihin nila, dito sa school namin masaya, explain nila kung bakit. Or, dito sa school namin, I think ang working condition namin ay mahirap, explain din nila. So later on, i-analyze mo thematically yung mga qualitative data na makukuha mo under this particular research question. Number 2, what is the teacher's perception on the favorability level of their working conditions along the following domains? Ito, pwede natin gamitin. Ito kasi, ang ginamit kong mga reference ay sina Sims 2017, Stewart and Shepard 2016, and Ladd 2009. Originally, 8 lang po yung mga um, domains of working conditions, no? Pinagsama-sama ko kasi yung nanggaling sa kanila. Pero based sa aking thesis ay napag-alaman ko na isa rin sa mga nakakaapekto ng working condition natin yung learning goals and outcome. Discuss ko yan. Ko, you can see a copy of my thesis in the description link. Tingnan nyo na lang po. Nandun na rin yung sample ng ginamit kong survey questionnaire. Ayan. Um, Pero kung halimbawa idadagdag niyo si learning goals and outcomes dun sa domain of working condition, gagawa kayo ng sarili ninyong set of questions for this. So medyo imo-modify ninyo yung survey tool na ginawa ko, na i-share ko naman sa inyo willingly, and then mag-undergo ulit kayo ng reliability and validity. Next, is there a significant difference in the teacher's perception of their working conditions when they are grouped according to sex, years in service, and civil status? Number 4, how do teachers cope with their working conditions? So, magiging mixed method ang research design mo dito if you want to take on this study. Number 5, turnover intentions of teachers in, ilagay mo ulit yung locality. So, turnover intentions refers to the thoughts, no? Iniisip mo lang na parang gusto mo nang mag-quit teaching profession. Ilan sa mga research questions na suggested ay, what is the level of prevalence of turnover intentions among the teachers along the following determinants? Meron tayong F determinants at ang ginamit nating reference dyan ay si Lee 2008. Again, yung survey tool for this particular topic ay nandoon sa aking thesis. I-check nyo na. Is there a significant difference in the level of prevalence of teachers' turnover intentions? They are grouped according to sex, years in service, and what are the challenges in the teachers' working conditions that cause their turnover intentions? And what are the reasons why teachers decide to stay in the profession even if they have already developed turnover intent? Diba? Interesting. So, syempre, ang background of the study mo dito dapat ay kung gaano na karami ang nag-resign na teacher doon sa school ninyo or doon sa division ninyo in the span of, umili ka, 10 years? Yun yung magiging background of the. Then parang, justify mo lang. Curious ka ngayong malaman kung doon sa mga teachers na nagstay ngayon sa ating uh, profession, kahit nandito pa sila, gaano karami sa kanilang nag-iisip na mag-leave na. Ayun, so tingnan nyo na lang kung paano ko present yung background of the study ko doon sa aking thesis para mas magka-idea kayo sa linya na tutunguhin ninyo kung sakaling maging interesado kayo i-take yung topic na ito. Kasi ako, nag-focus lang ako sa lungsod ng Baguio. Kayo, baka gusto nyo ring mag-focus doon sa distrito ninyo o sa lungsod, sa division ninyo, diba? And itong mga susunod na topics, wala na akong sasuggest na research questions. Topic lang and overview, and then bahala na kayo na mag-isip ng mga posibleng paraan kung paano nyo So number 6, incentivizing public school teachers who take over the classes of colleagues on leave. Lumabas kasi ito, recommendation sa ISCO, no? Kasi sa mga private schools and ewan ko lang pala sa state universities, pero sa mga private schools kasi 'pag may nag-leave na teacher at may isang teacher na magsa-substitute para dun sa teacher na may incentive silang nakukuha, 'di ba? And technically 'pag sa public school, babawasan din naman ng sahod yung teacher, or na nag-absent, 'di ba? Or kung meron siyang, um, kung meron siyang COC or ano ng tawag dun, service credit, doon i yun yung gagamitin para i-offset yung dapat sana ay babawas sa kanya ng sahod. Pero sa public school,
Posible kaya yun din 'no, nai-incentivize din natin yung public school teachers na yun nga nagte-take over o nagsu-substitute. Kasi sa small school lumabas sa aking thesis na sa mga small schools meron silang tinatawag na internal service credit, pero internal lang yun. And hindi lahat ng mga schools sa small school ay gumagamit ng internal service credit 'no. So, imagine kasi 6 hours actual teaching ka. Halimbawa 'no, kung nasa big school, sabihin natin na-fulfill mo 6 hours actual teaching, tapos may absent, ikaw yung magsu-substitute. Eh, 'pag nag-substitute ka, di ka naman dapat magdadala ng trabaho mo doon sa classroom, 'di ba? Kailangan tingnan mo rin talaga yung mga estudyante 'no. Hindi ka rin makakapag-focus kung sakali magdadala ka ng mga papers na i-che-check mo dun, 'di ba? So, um, and is that fair din na na ewan ko basta gano'n, aralin kung sino mang may gustong mag-aral niyan, study. Number 7, high failure rate reflects poor teachers' performance. Is this viewpoint fair? Parang article type yung topic ko 'no. Baka yung iba hindi nila i-a-approve yung ganitong klaseng statement ng title. Pero base pa lang dun sa title, sana makaisip kayo ng ways on how to revise it or how to present it, pero nakita niyo na yung konsepto. Kapag mataas ang failure rate, ibig sabihin ba nun hindi nagpe-perform ng maayos yung mga teachers? 'Di ba lagi na lang kasing ganun yung viewpoint madalas ng mga head teachers natin 'no, ilan pang mga higher ups 'no, laging gano'n yung viewpoint. Pero gano'n ba talaga? Baka kailangan nating mag-dig deeper. Ano-ano nga ba yung mga bakit nagfa-fail ang mga bata? And hanggang saan din yung role ng teachers 'no? Hanggang saan pa yung kanyang liability dun sa pag-fail ng bata? Um, hanggang saan dapat tumigil na yung pagtatanong na, "Anong ginawa mo?" 'Di ba? Yun lang. Hmm, sana. Take ng Number 8, classroom observation versus students' evaluation. Teachers' perception on fairer ways to evaluate their teaching performance. Yan tayo eh. Sa IPCRF natin no, napakalaki ng impact ng classroom observation tool sa ating performance evaluation. But does it really capture yung entirety ng ating performance, ng ating teaching performance? Yeah, sapat na ba yung COT? Um, kasi 'di ba, ah, ewan ko, sana walang bato-bato sa langit. May mga teachers ba kaya na saka lang sila nagpe-prepare ng IF kapag naka-schedule silang mag-COT? Or possible din kayang mangyari na may mga ibang teacher, scripted na yung kanilang COT like, "Oh, class ha, bukas mag-o-observe si principal. Magtatanong ako ng ganito, o ikaw yung tatawagin ko ha." Possible ba na mangyari yung mga gano'n? Unfortunately 'no, hindi ko sinisiraan ang kapwa teacher but is it a possibility? So what I'm trying to say is, fair ba or enough na ba yung COT? 'Di ba, 4 in a year, 4 in a year. And then yun na yun? Kung sakaling nagbago lang yung mood din ng mga bata nung, uh, pinili mo sila as the class 'no, where you conducted your demonstration teaching, pero it impacts na yung performance. How about yung buong taon, ginagawa mo buong taon? Dapat naman may bearing yung students' evaluation kasi yung mga state universities 'di ba, and even in our private schools, yung mga students ini-evaluate nila yung years nila. Kung ako, okey ako dun, may classroom observation pa rin, pero dapat may students evaluation. Pero ano rin kaya ang perception ng mga teachers? May mga iba kasi ayaw nila, eh, ng gano'n, yung i-evaluate sila ng students nila. Pero kung ako, to be fair, dapat dalawa 'yan. Pero ako lang 'yon. So, para mas maging fair din tayo, ano ba yung advantages and disadvantage ano ba yung advantages kung may ganitong options? Ano yung advantages ng pagkakaroon ng students evaluation and disadvantages din? Ano rin yung meron sa classroom observation tool na ginagamit nga natin sa 'no? And how can we have a fairer method or fairer mechanism to evaluate um, the teacher's teaching performance? Number 9, no child left behind principle. Theory versus practice. Ito, napakalaking ano yan, issue niyan na napaka-debatable lagi. Ano ba ang konsepto? Ano ba kasi ang konsepto ng no child left behind? Ano ang teorya niyan? Na napakaganda. Napakaganda ng teorya ng no child left.
Pero in practice, no, how do the teachers understand that? And how do the principals understand that? Ano ang nangyayari in practice? Kaya lumalabas na ngayon yung issue ng mass promotion. May nangyayari daw na mass. Of course, siyempre, ide-deny na yan ng departamento na wala tayong policy on mass promotion. Tama naman, wala tayong policy on mass promotion. Eh sa practice, how do we really understand the novel definition? And for sure, lalabas ulit dito yung mga issues ng PBB, no? Ano ba kasi mga indicators doon na kung saan ay baka kayo na nakikinig, sinasabi niyo na si bias, si Roy puro mga um, pero kaya nga tayo magre-research. Kaya tayo magre-research. Patutunayan niyo ngayon argumentong kasi ang ultimate purpose naman natin dito hindi pa para um, hindi para i-down ang departamento. Eh, ilabas yung mga ganitong issue para masolusyonan, para masolusyonan. Kasi kaya natin linalabas yung mga ganitong issue. We have to also emphasize na this is out of concern. Concerned ako eh. Um, at the end of the day, kung pinasa mo yung estudyante na hindi naman talaga nag-effort or hindi naman talaga pinapahalagahan yung edukasyon, nakatulong ba talaga yun sa kanya? And ano din yung repercussion sa mga ibang estudyante na nung una nag-e-effort, no? Talagang nag-e-effort sila pero nakikita nila yung ibang classmate na hindi nag-e-effort ay Di ba yung mga ganong argument? Titingnan sana natin yung mga ganitong klaseng result. And number 10, ako ay MT1, matagal ng teacher 1, a phenomenological study in kung saan man ang napakaganda topic ni bakit nga nananating teacher 1? How can we create a more supportive culture, no, para matulungan din ang mga teachers natin, no, na mangarap pa and yeah, may pag-angat din sa kanilang career. So there you have it guys. Medyo mabibigat ba yung mga topics na shinare ko sa inyo or medyo mahihirap ba? Pero sana mas ano no, mas maging willing tayo to take on challenging research topics kasi legacy din natin yan eh. And isipin nyo yung maiko-contribute ninyo talaga sa knowledge, no, sa departamento, no, para makapag-contribute talaga tayo sa policy making process. Yan. Kasi yung mga concerns natin ay nire-research natin at sa pamamagitan ng mga evidence na nakalap natin ay doon nakabase din ang mga recommendations natin, 'di ba? Ultimately, hindi man perfect siguro yung mga nilalaman ng mga recommendations ko, pero ultimately nandiyan naman yung mga ano natin, mga mentors natin to guide us, no? Ano lang parang outline lang kasi yung pinakita ko sa inyo and concept lang yung mga present ko, no? Pero at the end of the day, kayo pa rin naman na researcher ang masusunod. Basta, importante sana, piliin nyo yung topic na malapit yung puso nyo doon, di ba? Nandun yung interest nyo talaga. Nandun yung puso nyo talaga. And, e-effortan nyo rin talaga kasi meron kang vision na tinitingnan, di ba? Nandun lang talaga yung concern na mas ma-solve sana yung mga ganitong issues for improvement, di ba? Lagi nating naririnig sa departamento, continuous improvement. Though yung mga ilan sa mga topics na to ay, kumbaga parang apoy, mainit, no? Parang hangga't maaari ayaw nating salangin, no? Kaya, paborito ko si Dr. Jose Rizal kasi, di ba yung Noli Me Tangere na wag mong salangin, pero sinalang niya. Kailangan lang meron tayong guts, no? And, siguro, along the way, may mga ilang magde-discourage sa'yo, may mga maririnig kang discouragements, no? Pero tapangan mo lang. And kailangan kasi siguro it's about time na lahat tayo sa departamento, classroom teacher ka man o boss ka man, ay maging open-minded tayo sa mga ganitong topics. Huwag din tayong maging in denial na wala namang problema ba't mo i-research yan? Or parang takot silang maihayag yung mga ganitong issues, di ba? Parang ikinukumli kasi natin. Pero kung talagang sincere tayo doon sa mission and vision natin na mag-provide ng quality education service, kailangan magpatuloy ang desire na mag-research sa mga ganitong klaseng topics. Yan. Simulan natin o ipagpatuloy natin. So, dito muna nagtatapos. Sana namang video ay
gusto ko namang magbigay ng mga suggested topics naman for basic and action research. Kasi 'di ba, yung mga present kong topics kanina parang mahaba-haba siya, parang more on for thesis or dissertation siya eh. Pero kung yung medyo ano lang, medyo madali ng konti or kasi mahirap naman talagang gumawa ng research. Sana nagustuhan niyo ang content for this day, and kung nakatulong ito sa inyo, please huwag kalimutan mag-like, subscribe, and share. Thank you very much.